So yun, welcome back mga ka-expressions! This is my channel, Eduardo's Expression. Express your life, express your emotion. Ayan, okay. So yan, unboxing po ulit tayo again mga ka-expression. So, pero before ka mag-proceed, before mo panoorin, i-subscribe mo na ang aking channel, Eduardo's Expression with Y. Sa una, ayan, okay. So, i-subscribe mo po siya at click mo lang yung bell button para po tayo ay updated sa ating latest uploaded videos. Okay? So, ayan. So, unboxing po ulit tayo. So, ano po ba itong hawak ko ngayon? So, this is amazing gadget again. Okay? So, murang-mura lang siya. So, kuha natin siya ng another 50%. Ewan ko ba kung bakit nag 50% kayo ng mga gadget. So, this is the sports cam. Ayan. Okay? So, the sports cam, the waterproof 30 meters. Ang ating pong, ang ating pagka waterproof po niya. Okay? So, you can wear it sa mga nagbabike, sa mga nagbubundok. So, yung mga gusto mag-video cam, mga sporty cam. So, eto siya. So, the sporty cam. Ayan, the sport cam. Okay? Or the underwater camera. Ayan. Okay? So titingnan natin ano ba yung mga features po nitong gadget na to. So, ayan. So, isa din ito sa mga gusto ko talagang bilhin before. Pero dahil kailangan pag-ipunan, ayan. So, pinaghihirapan po lahat ng mga kagustuhan. Ayan. So, eto na po siya. Yung ating pong sport cam. Or the action cam na tinatawag natin. Okay? So, meron tayo ditong ito na po siya. So, isang set po yan. So, meron tayong ito yung kanyang pinaglalagyan o yung ating pong mount. Ayan. So, pwede natin ikabit sa kung saan. Ayan, nandito siya. And then, of course, yung manual. So, the sport cam, huwag po natin kalilimutan yung manual, user manual. Kasi nandito lahat ng paano natin siya gamitin. Ayan, so, ayan. And then, ito yung sa ating, pag ikinakabit natin siya. So, marami tayong mount dito. Meron tayong mount 1, mount 2, 3, 4. So, yung helmet mount. So, ito yun. Yung helmet mount po natin. Ayan. Ito yun. Okay. And of course, ito pong battery. Ayan. So, we have the battery. Okay. And of course, yung ating cord. Ayan. So, yung ating USB cable. And of course, yung ating mga nuts. Ayan. Ito. So, yung mga mount natin. Okay. So, mga hand, mga clip. So, ito yung clip natin. Sorry. Ito yung ating strap. So, and of course, ano po ba ito? Ayun. So, madami. And ito yung ating gadget. So, yan po. Ayan. So, ito siya. So, medyo hindi pa tayo familiar dun sa product. Pero, medyo okay naman siya. Maganda naman yung packaging. So, ano din siya. Naka-bubble plastic din siya para safe din. And then dumating to kanina, so hindi ko inaasahan, nakala ko next week pa. Sobrang bilis din kasi. So alam naman natin na medyo maayos naman siya, wala naman siyang mga sira. Ayan. So may mga specification po tayo dito, specification natin. So 1080p waterproof. Ang video po niya ay 1080 pixel, so 720 pixel meron din po. So super wide and angle camera, 140 degree. Ayan. So up to 30 meters po yung pwede natin siyang gamitin sa tubig. Ayan. Storage po niya, hindi naman included, pero pwede nating lagyan siya. So, sa ating storage. Ayan. Okay? So, yan. Ito sa pagka may mga gusto na ilagay dun sa mga sasakyan. So, meron tayong mga other dito. And of course, paano natin siya makukuha? So, ang gagawin lang natin ito. Yan. I-slide mo lang yan. Ito. And then, saka mo siya iangat. Ayan. So, yun siya. So, pag na-open mo na siya, ayan. So, pwede mo na siyang tanggalin. Ayan. Pwede mo nang buksan. And ito na yung ating camera. Ayan.
So, ito kasi ay yung case natin for underwater shots. Ano yun? Okay? So yun. Titingnan natin kung gagana siya. Lalagay natin yung ating battery. Okay. So, yun. Nabubuksan po siya dito. Then, yung battery po natin. Ano siya ilagay? Ayun. Ayun. Nice. So, ito po siya. Tatry natin siya ngayon kung gagana ba siya. Hindi ko na siya maibalik. Okay. Yun. Okay. Kailangan pala flat. Yun. Shit. Grabe. Sobrang ano. Ayan. So, ipa-power on lang natin. Tignan natin kung gagana siya. Ayun. So, umilaw. Okay. The sporty cam. Ayan. May tunog din naman siya. Ayan siya. Gumagana na siya. No SD card. So, ayun. Nagsasabi siya na no SD card siya. So, ibig sabihin, kailangan natin talagang bumili. Ano? So, meron akong SD card dito. Pero hindi ko siya pwedeng gamitin kasi nakalagay siya dun sa aking speaker. Ayan. So, ito yung itsura niya. Ayan. So, pwede natin siyang gamitin sa mga dito sa mga action kumbaga sa mga action event mo. So pwede kang mag-swim sa swimming mo, so pwede mo siyang gamitin. Ayan. So yun. So ito siya and itatry ko pa tong mga to and of course sana ay maging okay. Ayan. So meron naman tayo ditong meron tayong next dito. So since wala nga tayong SD card, ayun. So pwede pala siyang i-zoom. Pwede siyang i-zoom. So, isusum. Pag sinusum siya, meron ditong zooming hanggang times 4 yung zoom niya. Ayan. Ayan. So, ano pa? Ano pa ba yung mga features niya? So, wala namang masyado kasi ito naman ay parang pinakang dashcam lang. So, sa mode po niya, ayan. Ayan. So, pwede siyang gawing record din. Ayan. So, kung gusto nyo pang-record siya, pwede din. Okay? So, yun. Ito siya, yung ating maliit na action cam. And of course, so, pag nilagay mo siya dito, ayan. Yun. Yun. So, yan. So, pwede mo na po siyang ilubog sa tubig. So, pwede mo na siyang gamitin. So, meron naman siyang button din dito. So, hindi ka na mahihirapan. So, gusto mo siyang i-power off. So, yan. Okay. So, eto po yung ating sport cam. So, sa mga nagbibisikleta, pwede po ninyong ilagay dun sa inyong so, wala naman tayong masyadong ipifeature dito kasi unang-una, may manual naman. So, yun lang, medyo ito kasi ilan din to sa mga pangarap ng mga vloggers din po, ng mga nagsisimula na mag-vlog, ano. So, ayun. So, may plastic pa po. Baka sabihin nyo yung lens kasi hindi maganda. Ano? So, pero may plastic pa naman siya. Kaya, I think mas malinaw. So, dun sa ating tiningnan kanina, kung may SD card to, ito try ko. Kaya lang, since gabi ngayon, medyo malabo yung dating niya. Pero I think sa labas malinaw siya. Kasi maganda naman yung kanyang resolution. So, yun.
So, mura lang po siya. So, 50%. So, sa mga hindi pa nakakabili, bumili na kayo kasi sayang naman yung price. Kasi nakikita ko to sa mga price before. Naglalaro siya hanggang, I think mga 2.5 to 3.5. So, ganun yung pinaglalaro siya. Pero ngayon, nakuha natin siya as 1,500 lang. So, sobrang mura. Alam ko maraming mga mura, pero syempre, hindi natin dapat alisin kumbaga yung convenience ng pagbili and then yung ating discount na nakukuha dun sa mga 50%. So although hindi talaga ako fan ng 50% kasi alam ko yung strategy. Pero sa before dun sa mga nakikita ko nga ng mga presyo, hindi bibihira yung ganong amount na biglaan mong makikita ng ganon. So kaya napabili din ako at actually pinaghandaan ko naman siya. Ayun, So pinaghandaan ko naman talaga yung kung kailan ko siya bibilhin. So hindi naman siya biglaan lang na pinagdesisyonan. So yun. So ito po yung ating sports cam. So yun. So ito lang po naman. Yun lang po mga ka-expression and sana ay nag-enjoy kayo dun sa ating unboxing. Okay? So thank you!